Mga kalingap, yan for today's video mga kalingap. Papunta naman po kami with Kuya Robin. Hello po, nabalik na naman ako sama ko kay Alvin. Kay Ate Mary Rose mga kalingap, papunta kami, may dala kaming box. Mahiwagang box yan mga kalingap. Opo. Ay, nandito na agad oh. Dito na dito. Ay, God bless. God bless. God bless. O tara tayo dun tayo sa bahay. Oh, excited na din po kami. Excited kaming makita si Mary Rose. Ay, tao po. Kasi tagal-tagal na din hindi pa na ako napupunta. Kaya excited na. Ako lalo na excited na papunta ako sa kanila kasi dami ko naman balita para sa kanya. Pero tingnan natin na yon kung anong mga babago para sa buhay nila. Ano kaya? Oh, tara. Pero Tara na. lagay ko si Mary Rose, mayaman na eh. Sige, tara na. Punta tayo po eh. Ayan po. Dito na po kami. Ops. Bagong gising si Kuya Cedric oh. Sipon ako dun sa Epcon kahapon siya. May sipon ka doon sa ospital. Sakay na yun sa bag. Oy, grabe naman. Merry Christmas. Happy New Year. Bigay po ni Ate na, Lala. Oh, cute may ay, ang ganda na ng Yan. Pasok kayo, sir. Pasok kayo. Ganda. Pasok kayo. ang ganda na dito Kuya Robin, tingnan mo. Oh, di ba? Oh, ang ganda ng table. Talagang wala mo ito sabi, mayaman na si Ate Mary Rose ha. Pwede utang? Ay, inay. Pwede naman utang para mahulugan na kulit. Inay. O tsaka at Oh, ano? ganda. May gas stove na. Oh, may gas na ano si Kuya Ruben. Oh, ano si Kuya Ruben, oh. Talian mo nga niya. May gas stove na. May gas Ito pa Kuya Robin, may TV. O bakit bawal pa? Wala pa yung ano? Wala pa, Kuya. Kailan daw? Iwan ko lang po kay Tia Bibi po. Mga ano daw, Oo, sabi po, daw ni kayo. ano, Webes daw. May rip na. Rip hindi pa open. Oo. Si TV nagagamit na. Di pa. Hindi pa po. Para mamaya mapapanood. Tsaka may CR na din, no? Ido. O din. Yung O. CR nila kuya. Pero ano yan, ano lang yan, temporary. Ay pwede na yan. Temporary lang yan at pag may blessing na Para may- pabahayin sila, Oo. hindi na magigiba ng ano. Bumalik ko Ganda na talaga. Pati si baby natuwa-tuwa na. Kawawa mo si Cedric, may sipon. May Ayun sipon na, ka. aircon garo, Sir Alvin. Di Nasa po yan hospital, sanay. ano? Ay, yung ani po. Kailan tayo mabalik nga doon para sa preparation? Yung ano po, May 4. May 4. So, upo dito ka mga dyan. At least ano na, may ano na, may operahan ka na, ano? Kahit medyo matagal, at least. Opo, kayo din. Kasi Dito pag mo. magpa-private tayo, $500,000 yan. Sure yan, pag ano. Yung ani, Sir Alvin. Okay na po yan kahit matagal. Ang mahalaga po, maoperahan po baga si Cedric. Yun po. Tawa-tawa oh. Hindi daw may... Kakatawa oh. Oh. Anong masasabi mo Kuya Robin kay Ate Mary Rose? Ay talaga naman na Mary Rose, mayaman ka na talaga na yun ah. Dahil sa inyo, Kuya Robin, Ay, hindi maraming naman dahil salamat sa po. amin. Dahil kay Jesus. Oh, dahil- Kay Lord. Opo, Yun na opo. yun. Opo ka, Sir Alvin. May dala kami. May dala Wala kami. naman siguro kayo May papel dala na kaming Sir box. Alvin. Oo. Alin po? Ito mahiwagang kahon. Opo ka, Kuya. Wag. Ah, may wagang kaon na naman si Alvin. Apura. Ano na? Sige. Ano daw ini Sir Alvin? Ay, kano si Kunting daw? Maraming salamat po. Ano? Ambak samot natin, sir. Ano lang, ay, yung bak, ay, pwede man, maski daw yung sayang ang tali. Ano? Dahil Gagamit na naman ina. Grabe, may blessing na naman kayo. Maraming salamat po. May blessing na naman si Disgaya. Ang grabe na Sir Alvin, di ko pa akalain na magkakagamit kaming kadami-dami. Ang hiling mi lang, ang tanging hiling mi lang Sir Alvin, maoperahan lang po baga si Cedric. Sa Ngayon, Kuya ano na? Robin, maraming salamat po talaga. Ang dami ng ano na blessing, grabe talaga. Ano na naman kaya ni? Ala, tala. Alam, maratahan, luway-luway. Ay, kawali. Ay, kawal! Ay, iyo! Ay, iyo, kaldero, tsaka kawa. Ayan, kawali. Sa kakawal. Uho. Ay, Ah, buray. ah, buray ni ang bura. Ah, may manok pa. Ah, alerto! Ay, grabe! Ay, grabe!
Ay, manok pa nga. May manok pa. Ay, maraming salamat po. Siyempre, para may pagmituwali, Oo. dapat may unang prito naman mga yung masarap na ulam, Oo. di Ay, ba? oo, masarap Diba, na Kuya ulam. Alvin? Ay, grabe, Sir Alvin. Maraming salamat. Ay, inay, nakamanok na naman. Sige, sige. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po sa lahat ng sponsor. Grabe talaga, Sir Alvin. Maliit to yung kaldero mo, kaya Ay, malaki yung- dapat to yung ano, parang... Tama to, Sir Alvin, pag may bisita, ano, malaki. Oh, dito kami kaldero. makain ay. Ay, iyo, Sir Alvin. Tama ini, Sir Alvin. Oh, dakula. Ano, Sir Alvin? Wow, ang Lalo na laki. pag nagpatrabaho na ano, sir. Pag Pakita ko kasi nagpatrabaho. yung ano mo. Yung ano mo, ayun, mga maitim na mga luma na. Ay, tagal na yun, Sir Alvin sa amin. Mga bata pa kami, kay Papa po yung kaldero. Kay Ay, yung Papa. kawali. Yung isa po niyan, yung ganto. Grabe. Maitim. Ito, Wala oh. na nga to, sir. Wala na tong ganto. Grabe ito, Sir Alvin. Oh, maganda. Yung kawali Tanggal namin na mga nito Sir si Alvin. puti para Ano masasabi lalagyan ng mo? bagay. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Pwede naman Nagdarong kita sa payo. Ako, man ini. Yan sa inyo. Ano ka? Kung may itong ano. Grabe talaga, Sir Alvin. Oren, ay, grabe si Sir Alvin. Naalala mo, Sir Alvin, yung sabi mo, yun, Celine, digdo, taas kaldero. Grabe si... Pag mainit ang ulo. Pag mainit ang ulo, magluto. hindi man po mainit ang ulo ko ngayon. Happy po ako, Sir Alvin, kasi matutuloy ng operation po ni Cedric. Kasi yun po ang pinakagusto ko po, baga. Maoperahan po si Cedric. Ano na po, Maraming eh. salamat po talaga sa lahat Ay, na... paano kaya na yung opera ni Cedric, nauutang ko na pala yun. Ayot. Nagagamit ko na pala yun Okay sa... lang, Kuya Ruben. Matagal-tagal pa man po sa May 4 pa. May pagkakataon ka pa po magbayad. Hindi mo na ako Charot. Hindi ko kaya binabayad na buo hulugan nito na binabayaran ko. Ipayag man si doktor. Hayag man po. Tama. May barangay man po. Kita Hala, barangay mo. Grabe si Kuya Barangay. Wala sa May barangay man, Kuya Ruben. Huwag ka po mag-alala. Para pag tulong sa'yo. Kala ko binabrangayan mo ako. Hindi. Para pag yung Maraming may salamat. dala ka, sir. Kaya Ruben, para hindi ka nagawan dyan sa daan. Oo. Hanggang bukas minato, Sir Alvin. Ang dami, Sir Alvin. Eh, di pa nga, di Adobo mabuksan kita, yung Sir ito eh. Alvin. Tapos masabaw. Higop-higop, sagaw. Mahigop-higop kitang sagaw. Ito yan. Sir Alvin, tapos adobo. Wow. Ano ka Adobo na? lang, gabos. Adobo na lang. Adobo, Sir Alvin. Masarap pati yung... Yung maluto kitang adobo. Ano Yung ka na? Dito kami makain, Kuya Ruben. Kaya 1 kilo na yan para Mga isang madami. kilo. Oh, Pag, siyempre. pagluto mo adobo, tapos Baka, dadamihan mo ng mga patatas. Papadalan kita, Kuya Ruben. Baka Hindi, patatas. makalimutan mo ng pangalan mo, Kuya Ruben, ha? Oo. Sarap Masarap. naman yung luto Oh. ni Cedric tate na yung suman. Ay, Sama, sumapa. ayun, handa niya sila, Kuya Ruben. Tama Ano, lang, ano, sarap. hindi matamis ano, tama. Ay, tama, Sir Alvin, pag nagluto ako, hindi na ako mahirapan, ang laki ng kaldero, Sir Alvin? Kanta ka daw. Kanta mo. Baka mag-ulan pag nagkanta ko. Grabe, Hindi daw kantahin mo, ha? Ay, hindi ako nagkakanta. Sa video okay lang. Hindi talaga, maski mag-mic, nahihiya ako, maski Ay, hindi kailan ka po, talaga hindi ko nakakanta. nagmamic. Oo. Ito, Sir Alvin, nakanta yan, si Cedric po. Pag naligawan mo siya, kinakantaan mo siya. Maribok man yan, sir. Ay, Kuya Ruben, maribok yan. Di mo Ako nga ako kailangan pa lang, Sir Alvin, kantahan. Kuya Ruben, na na daw siya. Paano ka napaibig kay Cedric at Mary Rose? Lang, Sir Alvin, masipag kasi siya. Masipag. Dati masipag siya, pero ngayon pilay kasi Nakakita siya. Na-aksidente kaya wala na, kaya Masipag pa rin baga. masipag. Mo, Ay, oo, nagawa niya masipag. ito, oh. Ginagawa niya. Kahit pilay siya, Sir Kuya Alvin, nakagawa siya ng barabalkon po baga. Naalamigan po. Si Mary Rose, maluto ka na? Sige, Mamaya, maluto ka Sir na. Alvin, mamaya, maluto po tayo. Ko lang, Bakit Sir parang Alvin. masaya ka? Sayang po ako kasi kahit matagal na operan si Cedric, matutuloy Sir Alvin. Pray po, ipag-pray po natin Cedric, sana po tuloy na talaga po ang operation niya. Saging successful po baga Sir Alvin. Siyempre, iyon lang talaga Sir Alvin ang pinaka gusto kong mangyari, maoperahan po si Cedric. Pero pa ini Sir Alvin talagang mga binigay niyong mga gamit. Oh, tsaka pag-pray din natin na magkaroon kayo ng
Kasi bahay na lang ang kulang ano. Pag-pray din natin. Pero okay naman po ito Sir Alvin, bahay namin. Kahit na ano, madaming gamit, ayos pa man po. Hindi man po. Pero malay mo bulok-bulok. may blessing ano. Sana nga ni po. Pray lang tayo, ano Sir Oo. Alvin, wala man pong imposible kay Oo. God. Ito nga pong mga gamit, di ko po ito inaasahan na ano, magkakaroon po kami ng ganito. Sobra talaga pong binibless talaga po kami ni God. Kaya maraming salamat po kay Papa Jesus. Grabe talaga Sir Alvin. Sa iyo po, lalo na po kay Kuya Rani at Lani at Kuya Tini po, Ate Lani, maraming salamat po kasi may CR na po kami ngayon. Hindi na po kami Temporary sa ano, malawak na CR. Nagpaalam na po kami doon. Kaya maraming salamat po kahit na ano pa lang, pangsamantala pa lang Sir Alvin yung CR namin. Mahalaga na po hindi na po kami Nagagamit napunta. yun Nagagamit mi na Sir Alvin. Kaya maraming salamat talaga po. Yun pa lang pong sa mga nag-sponsor po sa operation po ni Cedric, maraming salamat po sa mga nagbigay pong mga gamit sa amin. Maraming salamat po. Syempre kay Kuya Alvin, maraming salamat Kuya Alvin. Syempre sa Team Kalingap din, taka kay Kuya Robin. Hanggang ko Sir Alvin, maraming salamat talaga, may kardiro na kami. Ang laki pati Sir Alvin, ano? Ay iyo, maganda pati ini Sir Alvin. Bago pa yan ay. Kukus-kusod Sabi daw ko lang. lalagyan daw ito ng oil. Oo, para matanggal pero Oil ini, daw Sir sa Alvin. lahat buong ano para hindi daw umitim. Tapos lagyan mo ng mainit muna ano Sir Alvin bago gamitin. Kukuskusin lang muna ito ano Sir Alvin. Saka may ano pa maraming nagulat ako Sir Alvin, hindi ko to nakita. Nagsabi lang si Cedric, may manok pa. Nakatingin lang ako sa kawali. Namangha po kaya ako ay. Para may Ko ulam. gayud, may manok pa talaga. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Maraming salamat po sa nagbigay ng upuan. Grabe talaga Sir Alvin, nakakutsyon pa talaga. Saka sila misa. Di ko po Sir Alvin nabibila ng parang plastic baga Sir Alvin. Wala Okay lang din yan. sa Punas dait. man lang ito. Punas nga ni Sir Alvin. Pero nanghihinayang po ako masira. nagagasgasan po bagain ni Sir Alvin. Nagagasgasan siya. Maraming salamat talaga Sir Alvin. May karne na maluto na si Cedric. Magaling mag-adobo po yan si Cedric. Yung nag-alis kayo Pero Sir ang Alvin. request ng isang sponsor natin, magluto ka daw ng manok. Yung manok da po. Sige, ako magluluto. Papadalhan kita Sir Alvin para makwento mo sa kanila masarap si luto ko iyo. Oo. Saka si Kuya Robin. Maray nga ni Sir Alvin nagdara 1 kilo pat ang dami pati Sir Alvin. Manok pati. Ay tuwa nito Sir Alvin mga bata. Mamaya magpag-uwi nun ni Mary Fran Sir Alvin hali sa school po. Kaling school nahanap po yan mga gulay yun dyan. Kung saan po mga gulay yun. Tapos ngayon hindi na po maghahanap kasi nakamanok. Lulukuhin ko Sir Alvin, tatakpan ko. Buksan nyo ng ulam dyan. Magugulat na kakarne. Iyo talaga Sir Alvin. Iyo, good game pati Sir Alvin. Oo. Patingin mo Sir Alvin. Maraming salamat po sa nag-sponsor. Maraming salamat po talaga. Sa channel ni Sir Alvin, maraming salamat po talaga Kuya Sir Alvin. Maraming salamat. May kahon na naman ako Sir Alvin. May paglalagyan naman ako nito. May tali pa pati Grabe talaga Sir Alvin. Ganda pati Sir Alvin kasi malaki. Pwede pa itong paging dalawahin pa po baga. Na malaki pati. Upo kayo, Kuya Robin. Si Trico. Teka. Ano ka na? May tali man dito kung gusto niya tali pa lang. May tali naman dito sa bag ko. Oo. Kunin natin yung tali. Mura. May tali. Ay, iyo. Hiningihan ka namin ng tali para masaya ka. Ay, iyo. Salamat, Kuya Robin. Wala pa, meron pa yan. Ay, iyo. Ay, kay ko si Kuya ganun. Magagalit yan si Kuya Van Santos. Iyo nga ni. Hindi ko kaya. Sarap. Maraming salamat. Yung may tali nung mahalaga Sir Kuya Robin ang tali po baga. Kung anong gagamitin mo may tali ka, di ka na mahirapan. Tapos kuha ka din na hulugan kortina sa akin kasi may tali na bigyan na kita. Wala lang kortina, di paano na ano yung tali? May nagbigay po sa akin kurtina si Ate Lala po. Si Wow, Tia Aning. sponsor ka Bigyan na, ako. Oo nga ni.
Tapos yan po, tapos yung mga Ano design-design. ko na ah. Tapos yun pong Sponsor na pala kulay si yellow Babuana. kay La Ate Chin po. Anak din Mayaman po. ka na talaga ate Maricruz. Sikat-sikat na. Artista na ako. Anak ko yan din. Ano Kaya na. nga eh, nautangan mo ako. Ako nga ni makakuha sa imong hulugan Kuya Ruben po uning kortena. Ay po, pwede naman yung kurtina. Tapos bigyan mo Totoo, ako may pera. kortena hulugan kasi. Totoo, may kortena ka bang hulugan? Meron po. May nagbibigay man po sa akin, bigay lang kasi magkuha pa akong hulugan, masakit sa ulo yan Kuya Ruben. Kaya maraming salamat po talaga. Yan, sa'yo mo yan, ano ka na. Parang ano na ano Sir Alvin, yung mga kinakasal po baga, mga aganto yun, mga regalo, ano, Sir Alvin, ano, Nakakaipon ka naman ate Maricruz. sa tindahan po. Yung ano po, nagastos ko kasi binili ko po ng ano, tiglad. Oo. Kaya nagsisimula na naman ako Sir Ipon, Alvin. ano? Opo nga ni. Kaya, Wala man kaming ano, di na lang kami nag-aasa sir. Sa ano. Hindi ko man yan magagawa Sir Alvin, naasa ko lang po dyan sa mga ano, mahingit lang kami. Hindi nga po. kaya nga ni. Buti nga po, may tindahan Buti kami. nga ang galing mo yan lahat Sir Alvin sa tindahan. Bibigyan ko kayo ng ano. Hindi na Sir Alvin, nakakaraos-raos naman po ng kami. pang ano Ayos pang lang po dagdag kami. ulit sa tindahan. Ay, Okay man yung tindahan nyo? okay naman po Sir Alvin, mabinta man po. Kahit na may mga tindahan niya na aawa sa amin, syempre tulong ni dito man sila nabili. Kaya maraming. Ano, ini ba kanya? Loko-loko ka talaga. Hindi, sabi ko, Nakita mo sa loko-loko. camera? Kaya nga, Bakit nakita parang ko. may Di ko kulay man- puti? Oh, hindi ko man napansin klaro. Si Alvin, nakita ko una, si camera. Loko-loko talaga ito si Draco. Grabe, operahan na siya. Kaya, Lapit na po siya. ay, buti nga, Sir Alvin, mainit-init pa pati siya. O, di siya na ano. Naano ngayon, pa ako dun sa operation. aircon. Aircon, oo. Nalamigan. Nagkasip. Ay, hindi ka na sanay. Hindi siya sanay, Kuya Robin. Hindi man po kasi pag yung nakakasakay lang ako dyan sa deer ko na yun, pag nakakainom ako ng bunamin. Pero pag hindi ako nakakainom, ay, suka. Maluto na si ate Maricruz. Babawat ko lang. Lulutuin ko po yan sir mamaya. Ako man di po nagluto ng ulam. Hindi! May nag-request ako na maluto. Ano ka na? Pangit ka man magluto. Ingay, grabe ka man Hindi, sa magic lang. Ah. Adyan na. Eh, Ako na lang ano. Iganta muna yung kaldero. Lago mo na sa rep mo. May rep ka ba ga? Nga dyan, pag yan nag-ano-ano sana nga. Malapit mo na daan sila. Ano din magkakunta to da. Sabi, hindi mo. Kailan? Yung ano? Webis po, i-fictioning dito. Tapos Bernes, mapunta po sa Tia. Baka mga Lunis po sir. Excited na din kami magka-rep na kayo. Malaman na natin yung rep. TV na ako gamit niyo na TV? Hindi pa Hindi kasi pa rin. kailangan ng kontador ay Para sa ano, para hindi na... Mas mabuti po bagay may mga gamit tayong ganyan. Tapos may sarili po bagay linya. Buti nga, nigyan kami ni Sir Alvin. Yun ang pinakamahalaga. Maraming salamat po talaga sa lahat ng sponsor talaga po. Maraming salamat po. yaman din talaga, no? Yaman na talaga Kuya Robin. Yaman na. Ako na wala pa ako kontador eh. Kabit na lang ako kaya kay Maricruz. Ano? Oo, kaya Sige, hindi man. Basta ikaw ang magbabayad. Kuya Robin na. Ikaw magbabayad. Eh di doon na lang natin kabit ng kontador para kayo na lang kabit eh. Siyempre ako mabayad eh. Ay, uutakan mo pa kami Kuya Robin ha. Pasaway ka Kuya Robin ha. Maraming salamat po sa nag-sponsor kong pagkontador sa amin. Maraming salamat. Sana po all. talaga. Sana all. Pasaway si Kuya Robin. Laro nga ni kita. Ano man na iniyo yan. Maraming salamat talaga. Ano, grabe talaga Sir Alvin. Ano, May manok pa. Nasaan na si manok? Minamanok ka ha. Ikaw na nga una nakakita. Tinabi ko na. Siyempre mamaya maluto tayo. Grabe Bungkal talaga ko, Sir kala Alvin. ko may sinaing na eh. Ay, pwede pa. Pala, manok. Pwede pa ito Sir Alvin magsabaw dito. Ano? Tama laki po. Oo, Higop-higop ng sabaw. Wow. Sagaw ang guest guy. Masastay siya. May badidi po aga Sir Alvin. Dat sabaw-sabaw Adobo talaga. na lang. Eh, Malunggay, adobo, ganyan. Malunggay. kailangan malunggay. Gulay. Gulay. Mas maganda din sa kanya pag Simulot naupranan. Sir Alvin talaga na nakita nyo kami dito Kuya Ruben, na-vlog nyo kami. Nakatikim na po kami ng manok. Simulat nun Sir Kuya Ruben talaga. Alam ko na yun. Dati hindi kayo Dati talaga hindi ta nakakain. simulat Sir Alvin na ano namatay si Papa.
Hindi na po kami nakakamanok, tas na aksidente po siya. Kaya yun lang po. Yung binigyan nyo kami ng pera, nagbili po kami ng manok. Nagsabaw po siya ng manok. Tinula kong manok. Good din na. Para kasi maganda din sa kanya, kailangan sa bawas-bawa, ano? Ayun nga yun eh. Tapos Sir Kuya Ruben, nung nag-Jollibee po baga tayo. Hindi ka nga. Hindi kasi meron kami na malalakad doon kasi may Bible study kami doon. Kaya pala sabi ko, bakit di na nagsama si Kuya Ruben makain nga ni Jollibee? Ano man si Kuya Ruben? Take out Basta, niya na sa akin. So, Bigyan niya ako na pag bigyan ano. niyo. Oo nga ni po. Tapos yun Sir Alvin, tapos nagpasalubong pa kayo po baga ng ano dito sa lamesa. Bininyagan yung lamesa na may Jollibee. Kaya Tapos ito nga, karne man. Dapat na nga para kasi pag nasa lamesa, pag nabinyaga ng mga masarap na ulam, lagi yan sarap. Kaya bili naman si Kuya Alvin na manok para pagluto niya na dito, eh di lagi naman yan na masarap na luluto. Basta ng ang mga bilis tanda. talaga Kuya Ruben ng mata nito. Basta sa karne. Yun una din po may dala si Akala- Sir Alvin na Jollibee. Wow, may Jollibee pa si Sir Alvin. Tapos ngayon yung manok, ang laking Malakas yung mata niya na malakas yung ilong niya, no? ilong tsaka yung mata. Malakas. Ano ka na? Oo. Anong nagustuhan mo dito Kuya Cedric kay Mary Rose? Oh, Maganda. Baka, ano lang. Ano? Yung pagkadaldal sir, hindi. Masakit sa tinga. Yung ano lang, yung... Sige, ugali dali na nila, nga ning sir. Ugaling mabait, Pero mabait minsan, yan. pangit ang ugali niya, sir. bunyag ako. At siya susupitin mo talagon. Hindi, man. mamaya na lang yung silang sakutianan, mamaya na lang. Yun anong kuya? Oo. Na ano man si natural man lang baga Kuya Ruben Sir Alvin na pagsabihan mo ang asawa mo pag mali na. Oh, normal. yun. Natural man normal lang Normal Sir sa Alvin. mag-asawa kasi mag-asawa kayo ay. Iiwan. Ay, buti na sabihan mo lang si Pia, diretsong kurutian. Ay. Ang sakit. Ano Kuya Alvin? Oo. Diretso yan, wala sakit. Nabubudyak ko man din po Sir. Ako pa ay. Nabubudyak ko din pag pasawayo na kaya si Kuya Ruben. Na mainiton pati ang ulo ko talaga. Pag mga pasawayo, pasawayo. Bubudyak ko nito. Anong klase? Nanggigil talaga ako. Anong klase pinapasuhay niya? Pasaway nagala pilay ng dati Sir Alvin doon kami sa Purok sa hindi nagagala dito halos ng mga barkada niya. Diyos ko sabi ko nagala na? simulat nagka-sponsor po ng tungkod bagay yun. Naging layas na. Naging gala. Diyos me, yung pasawayon. Sabi ko yung mga bata na school, akong kasama kay Bibi, maalaga, maluto ako. Nasa nang si Dreco? Kaloy-haloy na maray. Kaya nga ni Sir Alvin, simulat nagkatungkod siya, galao na maray. Nai-stress ako, kaya nabubudya ko. Kaya nga eh, Maraming salamat din po ako. Rose, ano? Hindi, ako na lang po, Sir Alvin. Magbili ka ng Nestea tapos Mayaman isang talaga ni yelo. Ate Mary. Ano mo na, dahil po Baka sa inyo, talaga maraming Mawala ang salamat ano po natin yan, talaga. kita sa ano, Mga- sa tindahan. Grabe ang taas ni Kuya Robin, oh, nakaupo na. Grabe. Grabe ang taas ni Kuya Robin. Malapit na. Nestea. Gusto mo maging ano? Bawal, gusto mo- bawal daw mag soft drink, sabi ng ano, Oo, ng Puro na viewers. ng soft drinks. Oo. Bawal na sa akin. Oo, Nestea na lang, mga ganon. Ano din pati yun, sir, ano? Yung hindi Tama mga po ano. pag gayon. Yan, may CR. Maraming salamat po. May CR na po kami. Nagpaalam na po kami sa malawak na CR. Maraming salamat po talaga. Saan yung tubig nyo? Yung tubig po, sir. Nag-iigib lang po kami, sir. Malayo. Diyan lang po ba yung gumbang po ba? Gumbahan May yung po, sir. ano. Malayo, Kung malayo sinong- yun. Diyan lang po, na malapit lang. Kung sino Malapit gusto lang. Maganda ang bumbahan nyo, nasa tabing ano, bahay ng Gripo po, ano, sir. Malayo man po ang gripo. Paano yung gripo? Halimbawa, gripo. May linya ba dito? Or ano, mahirap din ang linya ng gripo? Maano din po, sir. Mahina din po. Mahinang Yung, ano. Medyo mas minsan- maganda, bumba na lang. Pero mapahukay Tsaga- pa tayo nun, sir. Kung sarili mo, pero kung makikiigib Ano na ka lang natin? Makikiigib na lang. I-ready na lang din natin kung sakaling mapabahayan, may ano, pabahayan tayo ng Lord. Ano na lang natin dun, malapit yung ano, yung bumbahan dun sa bahay. Diba? Wag na po tayo mag ano, sir, mahukay tayo. Ay, malalim ang hukay nun, sir. Okay lang yun. Kaysa Mamahal man din, sir. maghusbaga. Mm.
ang gastos din po ng gripo Tsaka ang minsan wala haba. daw ditong tulo ang gripo. Wala. Pero pag Wala. Talaga Ganyan doon pong kasi ano, sa sir. amin din, pati si Mia minsan na hintay siya ng mga alas 11, mga abot yan minsan na damag na yan, bantay ni Mia para mas mihina din, sunod-sunod lang. Dapat talaga Tapos binabayaran mo pa rin yan monthly. ayun Oo, mapahukay na lang tayo, hindi man masyadong malalim siguro, halimbawa lang. Ano? ayun. Pag ano man po yan sir, depende po yan sir sa ano po. Ano Kahit dito? na lang po sir, ano po kasi yan sir. Depende po yan sa kung anong tubig lalabas. Papahukay tayo mababaw kung wala pa naman ano. Siyempre, palalim po ng palalim yan hanggat wala pang na tubig yung mga parang Ano ba to? Ano ata, hindi naman ata ito masyadong malalim. Malapit lang ang ilog eh. Kasi dito eh, po dito yan, po. Pero hindi man ako tayo dito makakanan. Kung ano. Oo. pag hindi natuyo natin. dito na yung nasa loob, walang tubig sa Ay kung doon lang sa unahan, mano din baga Oo. doon. Sa ano po. Ah. Doon sa malapit sa amin. Oh, malapit kina Kuya Robin. Halimbawa. Pray natin ha. Oo nga, Advance tayo mag-isip ha. Tingnan mo, Tapos nag-react bahay na si naman. Kuya Ruben, pag nag-away kami ni Cedric, siya lang magang advice sa amin, parang magulang. May ano, may Pray lang tayo. dadalang Kuya? ka na ni Carvin, nalimutan mo na ata yung sabi dadalang ka ng kawayan niya pag nag-aaway. Ayun, kakaltokan na kami, Sir Alvin. Masumbong ako kay Sir Alvin. Sir Alvin, kakaltokan. Oo, mabantay pala. Mabukulan niya na ako, Sir Alvin. Pero ayos lang ito. Basta mali ka, tanggapin mo yung pagkakasala mo. Talagang dapat tamaan ka. Kang mga bata nga, Sir Alvin, pagpasaway talaga natatamaan po talaga sa akin. Pero natural lang pong tama sa pitbaga. Pero si Kuya Tama Ruben, yun. mabukulan daw kami ay. Pasaway ni Kuya Ruben. Siyempre, pag nagagay Kuya Tonton, siyempre, mag-ano, tas why kayo, di, Tama. medyo, ano din, Ayun, pinagalitan po, ayos natural lang. Ayos lang ito, Kuya Robin. Kuduton mo kami, ayos lang yan, Kuya Robin. Parang pangaral na po bagayan sana mga matanda. Matanda. Parang matanda. Siyempre, Okay lang yun, siyempre, lahat ng tawag sa akin, Tatay Ruben, eh, di okay lang yun, anong Kuya Ruben? galang na rin po, ayun, ano, Kuya Pag ano Robin. na din yun kasi doon ka man po nila nakilala sa ganung pangalan. Isa man po yung iba po pag yung ano, Galang na din po. Ganun lang po ano. Pero yung iba na napanood yung video mo, tatawagin ka talaga nila na kasi yun po pangalan mo Ano, dun sa ngayon kuya, Cedric, anong nararamdaman mo at nalalapit na ang iyong operation? Na-excited na po ako sir na kinakabahan. Kinakabahan talaga ako Normal sir. yan. Sabi ni Steve, Pwede na yan. Oo. ay para na. Dahil mo lang, ay good ka mo lang tubig. Ako na lang. Ano nga yung nararamdaman mo? Di Ay, mo yun masabi pala. yung nararamdaman mo, ha? Ay. Kasi, Sabi mo nararamdaman mo. na-excited na po ako. Kaso, iniisip ko din sir yung matagal din tayo, matagal po. Ilang hanggang baka mga 10 araw sir. Mag-stay po kami doon. Maano nga po kami sir. Di ko lang po alam kung pwede ang rice cooker doon. Ano na lang natin? Malalaman na lang natin. Ano po kami ng mabaon po kami baga ng bigas na mahal po baga ang bilihin doon sa Naga. Lalo na yung ulam. Oo, Yung tapos ulam magdala nila. kayo ng termos. Ang mahal lang mainit. Bawal naman po bagang heater. Bawal po pala. Bawal daw. Bawal doon siguro ginagamitin ng kuryente. May termos sila, Sir Alvin, tapos bili na lang sila mainit sa labas, barato lang. Kanino galing yung thermos nyo? Bili po yan ni Papa. Ah, Mga dito. Yung kay papa niya po pa yan. Yung yung kawali na yan, yung ginagamit namin, kay papa niya pa rin yan. Tapos yung may kaldero pa nga po dyan, pero hindi mo na po ginagamit doon. Hindi na po talaga magagamit, butas-butas na. Pero tinatago niya pa rin. Siyempre, para maalala ito kay tatay niya. Oo. Kay Kasi papa niya. alaala pala ito nung tatay niya. Ate Mary Rosa. Sir Alvin, kaya Lalo na yung bato dyan, upuan niya. May upuan niya dyan bato. Pag yung pag lasing, nagmamama, pag nagmamama, doon na lagi nakapisto. Nagkukubra, doon din nakapisto. Yung bato dyan na Pero wala malakas pa pa rin. rin yun sa dati sa amin. lang po kaya na-accident. Nakakahuli naman yung malalaki. Aksidente ba yun o pinukpok?
Ano po pinatay yun, sir? Pinatay. Sino pumatay? Sinasadya talaga ito. Ano po, yung Dapat may hindi po siya investigahan taga rito daw po, sir. Hindi naman daw po taga rito. Dayo lang. Sa pesta kasi. Na ano niya po, sir, yung sa Nakasagutan. kasama niya sa inuman. Hindi po nakasagutan, hindi po yung nag-ano yung nakikipag-away. Mabait po yun. Pag yung po nalalasing, Bakit maingay siya yan. pinatay? Kilala yun. Ewan ko po. Hindi ko rin po alam. Pero ano po, Ingay lang talaga siya, pero pag nasabi mo, "Hoy, tatakot yan, upo yan, huwag magkupukulan, huwag magkupukulan, gano'n yan." Pero ano, mabait man yun. ano na po yun, pag yung lasing, kilala na po yun dito kahit nag-ano yan dyan sa daan, pauwi, nag-iingay. Hindi po yun na, alam na nila na pag lasing lang yung gano'n. Pero pag ano, masipag yun, kahit sinong mag ano dun, sama ka sa trabaho, kasama yun. Hindi niya na nakita si Lolo. Kawawa man si May Bibi. picture man siya dyan, si Lolo, may picture si Lolo dyan, ano, bibis. Pati ni Bibi mo, mana kay ano, mana sa'yo yan ano, kaputi ano. Hindi po, sa kanya po, maputi siya. Si ano, Mary Rose. Proud naman si Ate Mary Rose, syempre. Siyempre. Kahit hindi ko yan kamukha, at least alam ko sa sarili ko, sa akin yan galing. Siyempre, baby, mahal ko yan. Pag may anak ka na, Sir Alvin, Hindi ka na. mas mahal mo yun. Ngayon, dati, mas mahal mo ang asawa mo. Pero pag may anak ka na, mas mahal mo na yung anak mo, Sir Alvin. Mararamdaman mo yun, Sir Alvin. Dapat pag, balance lang. pero ano, iba talaga, Sir Alvin, ang Iba pag anak. Iba po Totoo talaga. naman. Tama yun. Totoo. Alam mo ba yun? Totoo yun. Sabi daw yung sabi ko baga ng matatanda, yan ang bunga ng ano, magmamahalan baga daw, ano sir? Bunga ni na Ate Mary Rose at Cedric. Ay, nay. Eh, yung iba talaga, Sir Alvin, ang ano, ang nararamdaman po pag may anak ka na. Mas mahal mo na yung anak mo. Lalo na po ako, grabing hirap po bagang maglabas ng baby ka. Mahal ko yun. Diyos po kayo sir. Ayun, gusto mo na kayo, Sir Alvin. Ano po Pero, malagay? Ay, grabe talaga si na Ate Mary Rose. Ano daw si Sir Alvin? Ano? Lagi may pamerienda. tinapay duman. Sige na Ate Mary Rose. Okay na ito yung ano. Okay na yun. Gusto na lang. Bawal pa ako nito. Bawal sa inyo. Ano ka? Sipo na. Mag-aircon niya. Nakatutok sa akin yung aircon sila eh. Puro tulog bagang ano ko sa van kahapon. Oo. Pero Sakit na ng Ay, ulo salamat. ko pagpauwi namin. yaman na talaga si this guy, ano? Kay Robin. Kakulay Ganda yung pati. baso. Oo. Ganda Maraming ng baso, salamat po oh. sa nag-sponsor po ng baso sa amin, sa kaplatuhan. Grabe na talaga Grabe, Kuya Mga Robin. plato. No? Tapos ngayon may kaldero kawali ka na naman. Ay, yung ano, grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Hindi ko talaga Sir Alvin akalain. Gusto ko lang po talaga maoperahan po si Cedric. Sa ngayon matutuloy na. Yun ang pinakamahalaga kong pangarap sa buhay na maoperahan siya. Maraming salamat po talaga sa inyo. Si Papa, mauoperahan na. Mauunahan mo pa yan maglakad? Ay, hindi na yan. Mauunahan. Buwan mo na lang, mabilis naman daw po bagay na Eh, lang. nga, kasi mahalon ito. Titanium ano po sir. Eh, Madali lang. Dada. okay pa pa dali. Nagang iyak nga ni daw po ito kahapon. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa mga tao pong patuloy na nag-aabang po sa amin. Maraming salamat po sa mga taong palaging nanonood po sa amin na walang sawa po. Maraming salamat po. Suportahan niyo po lagi ang channel po ni Sir Alvin. Lahat po ng Team Kalingap, lalo na po ang ama ng lahat, si Kuya Bal Santos Matubang po. Siyempre si Kuya Rab at sa Ate Edna po. Maraming salamat po talaga. Si Kuya Robin din po. Ang ni Kuya Robin channel, suportahan niyo po. Saka kay Ma'am Wena po. Nakakatawa yung mga video ni Ma'am Wena. Lalo na po kay Sir Alvin kasi grabe na po yung natulong sa amin ni Sir Alvin sa channel niya, sa mga iba niya pa pong sa pera niya po, marami na pong nabigay sa amin si Sir Alvin. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Syempre si God talaga, grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Kay Cedric na naman. Salamat din po ako na sa mga yang lalo po ngayon, grabe nagpapasalamat po kasi maopera na ako sir.
malapit na po. Grabe talaga, Tapos Sir Alvin. kay ano po, kay God, kay Kuya Balso Santos Matubang, kay Kuya Rab, tsaka kay Ate Edna po. Sa lahat po ng K-Boys po, maraming salamat po sa Team Kalingap. Kay Kuya Ruben po, maraming salamat. At kay Kuya Alvin, maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Kasi dahil sa inyo, ganito na kami. Di na naghihirap. Yung talagang iba na ngayon na Sir Alvin, promise talaga, ibang-iba na po ngayon. Yung dating yung buhay namin dati is ito ngayon. Talaga, Sir Alvin, kumbaga mahirap pa sa daga kasi po pag lapit na pong alas 12, makain sa lupa. Mas mahirap pa talaga sa daga. Pag minsan, Danasan niya ni nakuha Kuya kami Ruben. ng yung ng lupa ba yung kanggos, ganyan, yung kamuting kahoy. Kamote, yun na lang, Sir Alvin. Naranasan ko Nakain. naman din yan eh. Kaya, Tapos yun, Sir Alvin, sa mga, yun, nagbagyo baga. Oo, sorry po ha sa may mga batag-batag dyan. Nagbagyo baga, Sir Alvin, pwede, Kuya Ruben, pwede mong makuha mo yung batag. Yung saging, yun nagbagyo. Talaga. Nagbundok kami, Sir Alvin, sabi ko, nagbagyo. Tara, magbundok tayo. Ang dami na niyog na doon na nahuli. Dami ng nyog. Tapos, may mga batag, Sir Alvin, na di man kinukuha. Mga ilang days na, Sir Alvin, pag punta namin bundok, andun pa din. Di sabi ko, ay, kunin na natin to. Masarap tong kain-kain, labunan. Gata. Ayo, tiglalako ko nga ito, Sir Alvin. Yan, di, kung Pala Kuya Ruben yung tanim natin doon sa bundok. Wala na. Pag bagyo, wala na. Wala na. Ay, madami kami nun, Sir Alvin. Madami kami nun. Kaya pala, Madami kami ayaw nun. magitan may isa lang dyan. Madami kami nun talaga, Sir Alvin. Madami kami. Dakadami. Madami kami. Di sabihan grupo na ito. Kaya na lahat na Baka iba yung ibang grupo. Yung Ibang grupo. Iba yung ibang grupo yung nakakuha ng Iba. Iba saging na talaga. iba. Iba yun. Team Gisgay, Yung sa amin, yung tanim namin. Team Gisgay, ay magaganda kami. Ano ka na, Kuya Ruben. Hindi kami nun. Nung kanina sabi ko si Kuya Ruben mababarangay kasi yun sa pang paopera ni Cedric, baka ngayon ako na mabarangay. Nanakaw na ako ng saging. Ay! Grabe talaga. Libre man, dahil man ito masama. Pero nagbagyo itong batong. Mabubulok din yun ay. Pag hindi nakuha. Sayang ito. Pero ang pagbalik mo Kuya Ruben, wala na. Wala na. Sabi ko, kala yung iba na medyo dilaw-dilaw na, sabi ko, tsaka ko nang kunin pag nahinog na. Pagbalik ko, wala na. Oh, pero may tanong ako, Kuya Ruben. Anong bagyo yun? Anong pangalan ng bagyo? Bagyong Rolly. Oh, hindi. Hindi daw. Bagyong Rolly yun. Hindi, November hindi. Ang 1 daming bagyo na dumating sa ating November mundo. 1. November 1. Ang daming bagyo. Hindi yun. Hindi ako, may lagnat ako nun, Sir Alvin. Ay, Kuya Ruben, hindi ako Sa November 1. Mm-mm. Yung bagyo na Oo, November 1. hindi ako nun. Rolly yun eh. Malakas Hindi yun. talaga. Magna. Si Magna. Ano pala bagyo yun? Cedric. Oh. Ayan. Bagyong Cedric. Ay, Bagyong Cedric. Yung Cedric pala. grabe. Pinagtatataga Ano ito? yung ano. Bagyong basta makusugod. Yun na yung pinakusog si Rolly. Grabe grabe yun. Ano, Sir? Naglipat nga po kami nun sa school. Malipat din kami pero hindi ako nalipat. Lipat naman sila Pia, yung bata na sa school. Ay, kami. Anong masasabi mo Kuya Ruben sa kanila? At sila ay ano na? yan. Sana na Kuya Ruben. Wala na talaga ko sana mga sabihin kasi no more words ako. Pinakaisa lang sana salamat ko kay Mary Rose. Yung nakaraan na yung niya, nakikita ko sa buhay niya na sobra na, baliktad na, nabago na siya naisip na pag nanarasan niya na lahat ng hirap niya. Kaya believe na ako sa kanya na yon. Na dun sa niya, bagong siya. Pero lalo na believe din ako na sa kasi dun sa kapatid niya, inaalagaan niya. Hindi lang, kala ko sarili niya lang na dati na pinapansin niya. Kasi sobra siya nataray, nagagandaan niya lang. Tapos wala siya maalam-alam sa mundo kung saan galing yung pera, kung paano naman ginagawa ng papa niya. Pero yung na yun, nakikita niya naman sa atin yung hindi naman na sa atin, talaga tutok naman yun, di ba? Kasi narasan niya na hirap na pag wala si papa niya. Tapos inaampun niya pa yung kapatid niya na lahat na hindi naman niya na binabayaan. Kahit paano hanap siya ng hanap buhay nila, kinakain. Kaya sobrang nabilib ako sa kanya.
Nakanganga na ako. Pero ngayon wala na ako sa nabi. Isa lang sinasabihan ko, wag kayo bago kasi dami pa dating na blessing sa buhay nyo. Ingatan nyo and alagaan nyo yung blessing na dating sa inyo. Yan lang. Tsaka, Pero mautang pa rin. anong mga napansin mo sa Pero kanila? mautang pa rin ako. Anong napansin mo, Kuya Robin, sa kanila? Ano na ang napansin mo sa kanila? Anong napapansin ko, sobra na sila na yun na masaya ko. Masaya na. Sobra na sila na salamat sa lahat-lahat. Kasi tapos hindi na sila nakalimutan sa yung nakaraan ng buhay nila. Kaya marami sila na salamat. Kahit sa atin, salamat sila sa Diyos. Kaya yun, bago na sila lahat. Pero wag na kayo bago ugali nyo. Yun pa rin. Mas matuwa naman kami sa inyo, yung mahalan nyo kasi isa-isa. Tapos lalo na yung mahal mo ng kapatid. Kapatid. Tsaka matataba na sila ngayon, Kuya Oo, Robin. nataba na. Tingnan mo si Ate Mary Rose, oh. Nagamit sa garo na koji lalo pa na puti. Hindi man kuya, natural lang yung skin ko. Ano ka na? Natural yung skin, charot lang yun. Hindi, tama naman yun. Pero si Papa, Mataba na, no? masyadong puti, ano? Saan ka naman na? Si mama baga po. Yun, Maputi mama po mo siya. puti. Maputi ba dito si Papa mo? Oh, dati maputi Dati. siya. Nagang bundok contraction baga kuya Robin. Mainit po dyan sa seawall, sila po kayo nagawa. Mababawal mo Kaya na yan. nag-itong-itong po. Si Mama mo napagbasita dito ulit, hindi. Hindi na po, nadaan-daanan si mama. Hindi ko Siya. naalis ang mama. Yung pinapuntahan namin kanina ay sobrang layo. Oo nga, layo. Ganun talaga ang team Kalingap, Oo, kahit grabe. malayo. Ano kuya Robin, basta makatulong ka sa tao. Wala na Bahay yung... natin yung scout po namin ni Kuya Robin. Pero Abangan Sir po Alvin, natin. kahit malayo yun, tapos makatulong ka sa tao, parang ano na yun sa kalooban, parang maalis na yung pagod mo, yung hirap, yung effort mo. Para Basta din ang- dapat nakita nung tao na tinutulungan, kahit yun ng effort na tao, nung tumutulong, bibigay ng tulong, ganyan, ang layo pa. Effort yung pinakamahalaga, dapat pahalagaan, syempre. Yan, gaya po ninyo, nadala sa amin ng mabibigat. Tapos malayo pa, nabili pa si Sir Alvin sa Dait. Di ba, ang layo si Kuya Robin ng Dait. 2 oras, kapag nagmotor ka man, 1 oras. Man po, Kasi yung bagay hindi pwede sa motor eh. Gaya ng lamisa, hindi pwede sa dala na sa motor eh. Hirap sa yun. gaya po ng grip, Oo. tapos ng lamisa, tapos Durabox, lakuan, Dami nga, Kompleto na yan eh. electric fan. Dami nga. Ano pa ang kulang, Ate Mary Rose? Wala na pong kulang. Ang kulang na lang po, maano man na po, ang pinaka-importante po talaga. Maooperahan man na po batas ni Alvin. Kaya wala na pong kulang. Kaldero Sobra-sobra pa, na po. kawali, karne, bawa! Namaya, Sir Alvin, malo Ito na lang, ako. isa pa nito. Ay, Kaya, hindi na, Sir Alvin, kulang. Ang dami na nila po ay. Ang sakit. Meron oo. din, dapat Oo. isa pang mga lalaki, ano? Pag ano na, Marami garo siguro, siya. pag Sir mayaman ng Alvin. maray, ano? Pag mayaman ng maray na, grabe na talagang yaman. Ano, Sir? Mayaman ka na na yun eh. Hindi pa man, Sir Ay, Alvin. mayaman. Hindi pa man. Mayaman Mayaman sa sa mahal. pagmamahal. Ay. Yan, ano ka na, Kuya Ruben? Siyempre, dahil mo man masasabi po, baga iba din po, baga pag may kapatid, baga po. Kapag nawala kami, may makakausap siya, masasandigan. Iba yung mga Kasi tita dito. ikaw kasi Meros, tinatanggap mo naman yung kapatid mo bilang ng mga anak mo. Anak Pero mo. siyempre, pag abot naman sa Oo baby, nga, tita iba pa naman, rin. tita Oo, pa rin, tita pa dito rin. pa rin sila. Kaya kailangan isa pang baby para tunay ng kapatid nila. Pero, Diba? Sir Albi, ay Kuya Ruben, dapat mga ilan nakakaasa-asahan na po ito. No? Hindi pwede naman pag medyo laki-laki na. Mga 10 years old. Pag Ay, malago na ang malaking malapit na space pati maglago ang tindahan niya. Correct na eh. Talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Okay Sabi na talaga, na. Sir Alvin. Medyo laman naman sa tindahan. Grabe, tingnan natin. Ay wow, madami. Maraming salamat. Yan. Yun, Asin sa ano, Kuya Robin, ano? Hindi lang basta asa sa mga bigay-bigay, kundi Siyempre, nasa grabe, pusa. siyempre, anong ang iba talaga, Sir Alvin, kapag may nagbibigay, isipin, ay, may nagbibigay. may Yung dala amin. natin ng grocery Dapat dito ano? kuya, di ba? Pero pag naalala ko na sana hindi naman yan o isang linggo lang. Maabudya ka na. Hindi naman Aray, siguro aray. na isang linggo na abutan niya ng laman na tindahan. Pero Sabi ko ngayon, maubos ano yan. na. Pero marunong man na ruling kung paano naman ikot yung pera. No? Siyempre,
Iba baga Kuya Robin maghanap ng pera na pagdaanan po natin yan. Ang hirap maghanap ng pera. Maghapon sa buntok, ang nakikita lang namin 150, 100. Oh, grabe talaga. Tapos sila. kulang pa sa isang araw yung pagkain. 2 araw man po yun sa amin bigas bibiliin ko tapos asukal. Oo naman, pero pag tipid lang yun. Pero pag na Tipid, siyempre, mga ano, yung talagang busog ka na ng grabe talaga. kain ka 3 beses isang araw, kulang yung 150. Ilan kayo, di ba? Apat na yung kapatid mo, 3, 7 kayo. Baka wala pa isang kainan. Oo, kulang pa yan. Grabe talaga Sir Alvin. Kaya maraming salamat po talaga. Grabe talaga. Welcome naman. Pagkat nandito ang Maraming Kalingap, salamat huwag kayong makabago. Marami Promise ang talaga. Sir. nais bless sa'yo. Sa inyo. Maraming salamat talaga. At sige, hindi na kami magtatagal. Sige, ingat ka mo Kuya Robin. Sige. Magaling na si Kuya Robin ha. Maraming salamat po sa... Nagbalik-balik na agad Oo, pati nga, yung katawan mo. Ano, Maraming salamat po sa Okay, okay na, nag-spray Robin, oh. kay Kuya Robin. Ay, gwapo na ulit si Kuya Robin. Saka hindi na siya nainom ng ng cobra. Ay, Hindi Wow, na siya very nainom. good talaga si Kuya yung Robin. papatulog ka, Robin, hindi na rin. Nagsunod siya kay Kuya Hindi na ako Val. naman nakakainom na kahit kasi bawal na. Bawal na yung Bawal na ng doktor. So, kasi medyo Tsaka tamahan sa... nagpugi ka na ulit. Ay, Lalo na nagpugi. Ano? Hindi na. Basta matangos ang ilong pugi yan. Oo. Ako maganda talaga ako. Kaya maraming salamat po sa nagdami nagpe-pray kay Kuya Robin, naggaling Oo, na siya. dami Eh. naman. Maraming salamat po. Saka pray na din po natin si Cedric po maging successful pa ang operation niya. Yun ang Yun pagpipray ang na. pinakamahalaga, maoperahan na po si Cedric. Malapit Grabe. na yun. Malapit na po yun. Ano po Ano sir? ka na? Maraming Ilang maraming ano na lang. salamat talaga po. Pupunta na kami doon, May 4. Tapos, mga pitya 11 po ata ang pera niya. Kasi tuwing Merkulis po ay. Merkulis ba yun? Ano? Yun. Siyempre may preparation yan. Mga Opo. CT MRI pa ata yan. Or Mm. CT scan. Preparation. Ang dami ano po sir. Titingnan Oo, yung okay lang yun, test. mga litid. Ah, Bawal yung may maputol. Ay, grabe. pag may naputol doon kasi. Lalong malala. mapaparalyze. Ayun. Kaya, Pero nadudugtong naman yan. ayos na yan, Sir Alvin. Kahit matagal. Naghintay nga ni po kami na may taong tumulong sa amin. Ilang buwan. Tapos ayan, di mo matiis. Baka kung tatalsikon ta ka. Charot. Baka gusto mo maging star sa langit. Charot. Mahal-mahal ko man ininyo. Ay, Sige, kahit Ate Mary Rose, sira. grabe Sige si Ate po, Mary maraming Rose. salamat talaga Sir Alvin. May kawali naman kami sa kakaldero. Maraming salamat po. Tsaka kay Kuya Robin binigay yung tali. Tinatago-tago pa ni tinatalian mo? Kuya Robin. Tinatago-tago pa ni Hininga Kuya talaga Robin. namin ng tali. Ay, ni ayun, Kuya marami. Robin. Kasi alam ko naman mayroon ng pinakabitan mo ng kortina. Oh, Kaya, ayan. siyempre, para Talaga si Kuya Robin. Tas sampayan pa, pwede Oo, sampayan. pwede din. Saan daming lalabahan, sampayan. At pag Tas, sunod, dala kita 1 kilo. Ayun. ay, ayos lang ito. Ayos lang ito sa kuya. Okay. Nabaliw akong tinururaan ko dito po. Tinali ka na sa buong katawan ko. Nainis na si Kuya Robin, tinali na. Maraming Sige, salamat po mapaalam na talaga. kami. Sige. Oh, mag-juice muna kayo, Kuya Robin. Oh, Kuya Robin, tapos na kami. Robin, mag-juice muna kayo. So, tapos na kami. Tapos sa Tinapay kami, ko sige na lang. kuya, konti-konti pa. Para... Yan, Kunti yan. pa. Sige, sige, Ito pa, sige. meron pa. Yan. Oy, ikaw naman. Kunti Mamaya lang. si Ralph, malis. Mamay, oops. Oh, majus na yun. Adjust. Masama man pag puro maano baga Sir Alvin, matamis ano po. Tama na yan. Yan, oh. Dali na. Malinis yan kay Sir Alvin. Para, yan. Mahawaan ka ng kagwapuhan ni Sir Ay, Alvin. grabe Ay, naman. grabe. Si Ate Mary Rose. Ay, siyempre. Ano si Ate Mary Rose? Ay, buti tago ko na ito. Bolero. Yan, para mahawaan ng kagwapuhan. Tago ko na ito. Tago ko lang. Ay, siyempre, ikaw lang. Ay, ako Sir Alvin. Ay, Kuya Robin, para magtagos ang ilong ko. Yan, yan. Na yun na talaga. Immune ka na Sige, talaga. bye-bye. Sige po, bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat kayo sa Kuya Robin. Maraming salamat po. Salamat. Ayan mga kalingap, salamat, maraming salamat po. Bot Tanwat sa Bot-botan. panonood. Sayang sa Sarika out. Apo, thank you so much kasi ngayon nagulat ka na Kuya Robin. Ay, Ano, oo, dami nakita ng ko naman ang yung lalagyan nila, dami ng mga dami ng gamit, gamit. tapos sobra na sila na masaya. Mm. Kasi nanonood ko naman yung vlog mo kuya, paano na siyempre. Tapos gusto ko naman kasi minsan hindi ko rin nakakaya punta dati kasi medyo may sakit ako. Nagkasakit ka nun. Oh, kaya hindi ko masyado nagkakaya mga lalakad kaya
Ngayon, okay na okay ako, sarap na yung ramdam ko, lalo na ngayon kita ko naman sila ng face to face, na sobra na sila na saya, konting kulit kami. Kaya ayun, sobra na po masaya si Mary Rose Ate at si Mary Cedric. Rose. Tapos na-excited naman din sila sa pag-aano yung usapan natin sa bibigyan ng bahay ng Diyos. Tapos number 1 na pala sila na sa kanila, yung importante na yung papauprahan lang pala. Malapit diba? na yun. Mga Opo. kalingap. Pero believe ako sa kanya kahit naman alam na natin na bibigyan ng Diyos ng bahay sa kanila. Pero importante pa rin sa kanila yung pa ni Cedric. Wala naman sila nahingi ng mga bahay. Kung kailan, kung Sana wala hindi talaga sila na- magbago, ano? Wala. Sana po. Sa pray din natin po mga kalingap yung sa operation ni Cedric. Cedric. Mga kalingap. Maraming salamat Maraming po sa suporta po sa ating channel. Lahat po. Dito po kay Kalingap Alvin at At si Indiano Indiano Bicolano po. And Siyempre si po. ano po, si hindi natin po kalimutan si Kuya Bal Santos Matubang, tsaka si Kuya Bal. Ate Edna Vlog, and si pinakapugi natin si Kalingap. Kalingap. Thank you so Tapos sama na much. din po si lahat ng key boys, and Opo. wag na natin po kalimutan lahat, dapat ng papante-pante natin lahat. Yan, salamat Maraming mga po. Kalingap. Poto Tanwad. बहुत धन्यवाद सारे सा श्रीकाल Thank महाराज you. सारे बड़ी बड़ी उम्र दे God bless po. God bless po. Mga Kalingap, nakausap.